Ilang araw mga kadiskarte. Another vlog tayo ngayon. Gagawa tayo ng ah, bench chair, industrial type. So ito yung gagamitin nating material. Itong leather. Pasadya tayo sa isang upholstery shop. Sukat niya is 35, yung width 35 cm. Yung haba niya is 120. 120 cm. Yung kapal nito ay nasa 3 inches. Gamitin natin mga bako. Yan. So gamit tayo ng 1x1 na tubular. So sundan nyo ako sa aking paggawa. Sana ma-enjoy nyo yung ating video.